Tungaw-tungaw. Sinong nakaka-relate dito mga kaadayot? Ito ang aming parang prutas noon. Kinakain namin ito. Yan. Ito. Tungaw-tungaw sa Bicol. Yan. Pag ito parang brown na, pwede nang kainin. Masarap yan ito. Pero ito hindi pa. Kasi may bulaklak pa siya. Kailangan tuyo ito. Tungaw-tungaw. Ayan oh. Ang taba na pako. Sobrang tabang pako. Yan. Ayan. Ibang klase naman na pako to. Pilipit. Pilipit na pako. Ayan. Magkaiba sila ng itsura. Ano? Abo? Abo ni Brel? Ayan, meron pa dito. Ayan. Wild pako ang tawag dito eh. Wild pako. Ito ang pinakang native pako baga. Kung sa ano, native. Kasi, kusa lang itong tumutubo dito sa bundok. Iba naman yung ano, tinatanim na talagang sa mga farm, tinatanim talaga. Yung mga tinitinda sa ano, palengke. Hindi yung galing sa bundok, karami. Talagang galing sa farm. Maano mo kasi sobrang pino nun. Nakabili na ako nun dati sa palengke. Pero ito, wild pako. Native. Andun, ang dami sana sa taas, oh. Ang dami sana dun sa taas. Kaso takot ako umakyat pag mag-isang kukuha ng pako. Kasi baka mamaya may ahas. Gusto ko may kasama. Kaya dito lang ako sa baba nangunguha. Yan, meron pa, oh. Nandito na kami, guys, sa falls. Ayun, dito lang kami sa baba. Mahirap umakyat, may bata. Ayan, si Brel. Ayun, sila Kuya. Doon na. Ayun sila Kuya Oji, oh. Ayun sila Kuya Oji. Ito ba kasi Kuya Oji? Malamig. Grabe kalinaw mga kadayot ng tubig, oh. Ayan, kitang-kita yung mga bato-bato. Wow. Dito lang kami sa ano, unang palapag kasi 3 palapag tong falls. Kasi ang hirap umakyat, kasama ko yung anak kong bunso, si Brielle. Mahirapan kami umakyat, kaya dito lang kami mag-swimming. Ayan, malalim to. Duwang ka na, Bril. Mag-practice ka na maglangoy. May kan iga po si Bill ka na. Dati yun nagapo naman ako dati. Silo. Nasum ini. Iyo nasusum ini nga ni. Sabi po sa sabay ko yung siguro sa paglukso ko mo. Basta na, pag naglulukso ka na, may dapat pagkamaw ng tikam. Brel, ampang Brel. Brel. Brel, tayo ba kasako? Kayok to kita naman. Umiya mo, Brel? Dapat na, may pagpagkamaw ng tikam. Marap na yan. Lahay la sa vlog.
Ay, sa vlog ano? Ay, sa vlog. Nakauba pa. Sarap ang tingin.